Hindi mo mga puubang na pero sa kalay-kalay sa mga. Wasuay niya ng loko, suway papa, suway lolowa. Bawa mo foya, bakawa. Awa manmanguan niya, puwa, balaway. At kung ulfanga wala puwa, leo fa, fengay. Dalawa ay fanguan, fay nga malanga na lakol kay. Fio kay, fay nga malanga. Ayala, sulpa iya, fay nga, fay awa. Aya kamay kailale leyo kusamor pa iya maulunga leo fenga malanga pa iya yake ko ay mo kupuhay ngo ay mo papa ay nga fa ay nga samo por puy le so mo kumo mapulay kuha pala kawaling nga kay mapapoki aya so man kuha saan mo sala mo malalaw niyo nga side wa fa kuya mo ku kabal mo kale pa iya man ko falula lele wali kaya pa iya fenga le kuha esua pasa mapasa la baselua Lele wali kaya la fiamat leskenge ka lakpilat ni Samoa kung saan. Ani kaya pa iya ay makapaaw. Aya sponsor Pilipinas wala lakpilit ni Samoa kung saan ngay. Paya Samoa poko. Alano ko ang mule ufati ko ibay akye lupe ngala lang man singa. Wala paso ko nga. Wala ko Samoa. Wala pa ku Samoa. Wala mau Samoa singa. Magkala ni maso kila la panga. Lele paya namin. Mulai se sol yellow.